guys! Good morning! Magandang umaga, magandang gabi sa sulok ng mundo. Kayo naroroon. Today's video po ay nagluto po kami ng adobong pusit. Ulam for lunch. Ayan. Kumukulo-kulo na po. Paborito po ng aming nanay. Saka request po ng aming anak na din. Sarap. Yan, kumukulo ko. Yummy, yummy. Sarap yan, guys. Kumukulo. Kita nyo naman. Yan lang po. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye.